pick up na may black and white na print. Nalampasan ta yan, tapos kang ika nag-drive, nalampasan kita kaan. Ngunyan niya, unyan sa inutan. Ini? Utong pick up. Pick up sa inutan, niya ang sa inutan. Dash tayo.
JB. Nagas ako sa ano? Sige. Nagas ako. Sa ina ko naggas. Ako sa Kalawag ito. Oo, tama. Kalaw. Ito pa man sana ang paggas ko. Oo. Ito pala.
malayo pa. Grabe yun, sige. Left. Ano ba? May rail track. Saan? O sa Kamalig? Oo. Mas alawi, garo yan. Dapat na dyan. Hindi na sa bayan. Sabi kang pali, baga so nagmisa sa imo? O so nag, ano baga kang si Father Rally baga? Oo. Mas alaba da iyan. Pero day ko man kung perdi bisa. Anong garo? Ano? Butog na ang mayon. Nagbutog na. Ay, naso entrance dumang. Lampas na? Hindi pa.
battery, JB. Across the nation, such a strange vibration. People in motion. There's a whole generation with a new explanation. People in motion. Kaya lang ang ikaw mayo. Dati. Hindi, pakain. Ang bayo na. Sura tayo. Ano, 3 kilometers itong bayan, JB, 3 kilometers itong agi sa bayan. Ready ka. Ready ka. Ano sa lugan? Ano sa lugan?
Bye. Epic year ends now. Ano na lang kita magal sa ano? May Petron baga duman sa may Bigyan. Owa. Oh. Kaya pa nga to. Ay, may dos pa left. Ano pa na? Sa shortcut. Diba? Grabe na ang ano kang mayong. Grabe ang galit. Grabe ang ano. Grabe na uwaan. Eh, di ko alam kung tapos na so, pero may pwede palang kitang shortcutan dyan Saan? sa highwayman. Saan? Hindi. Pero di pa, Di ba tapos? di ko sigurado kung Pwede na garo sa dyan. Sa maagi dyan sa ain. di pa. Mas madali man kaya ito. Hindi maray. Arani na? Medyo aray pa. Sa ano lang, so entrada lang dari. Kung di ko alam kung na simintuhan pero entrada naman. Pero halos gabos okay naman. Arani na? Di pa.
mo na sa... Mahal din. Ano mo transfer? So, video ko sa imo, i-transfer mo sa Bluetooth mo. Gallery. Ay, pwedeng din dito. Hindi? Oo, dito. Nasarado garo. Oh. Ay, ko. Oh, paano malaog dyan? Pwedeng yun. Ah, road machinery. Ah, oh, ito ang laog. Oo. Oh. Napaon, rough road. Rough road. Pero ano ito, nasa sa ano, kinabantian, simentado. Yeah? Oo. Hindi ka. Duman lang ano, bako ano. Ah, iya. Ay, nasa inagyan ka ito. Ay, na. Yan. Natatali din pwede mag-agi. Baka bago pa lang. Sarang kilometro ini. Tian, naimuragan kita. Ano yung 796? Ano na hindi na ma... Ano? Grabe ang lubak-lubak. Hindi na ma ano dito ang gulong ko. Grabe ang lubak. Grabe. 796. Pero ang kilometro, saan ang luwas ka ano eh? Binitayan. Hindi kaya sa eh. Tigas po eh. Ay, may daraga pa ata ko sa so ano. Daw. Ito yun ang view. Sa'yo na, JB. Ah, ayun ang Linyon Hill. Oo, tama. Ano, upad ka ini? Lugar na ini? Binitayan, pag-arang binitayan. Para ba? Oh, magaling din ang bukang ngayon. O yun tama, ano na, tapos na. Dati, so nag-bike up, ano pala. Ayos pala. Anong kilometro man sa na ito pala? Oh. Oo. Kaya nakita ka ni Maluwa Hindi. sa iyong lugar. So ano na, anuhan kan palinyon yung baga. Yung sandali pala. Sa airport na yun, baka Bako. Tapos oh, iyo, alipot mo ng gadigyan. Ano, JB? dahil na so Sikangan Botan sa
Suniluwasan. Aning pagpabalik doon naman mag-agi. Pagkatapos kang Sunshine, Sunshine International School. Oo. Sa kanan, digdi, Hmm. Pag-uron iyan ang bilin dyan. Hindi, mga ano nga lang na Itong material. puto na ito, Masarang itong puto. Magmura mo doon. Barbecue o dyan o JB.